yung hindi naman papasok. Oh. Do you want pizza? Good afternoon guys. Hapon na. Magluluto na ako ng tea. Ngayon pala ako mag-start mag-vlog. Kasi wala naman kaming ganap kanina. Yes, kuya? Steak? Do I have to? Ito yung kahapon na dapat ulam ni Jan at ng mga bata. Kaso ang request nila ay itlog and si Jan ayaw yung kumain. So ngayon pa lang tayo mag-start. Kasi wala namang ganap kami kanina. As in wala. Pumasok yung mga bata, yung boys sa school, and kami ni Holly. Patapos na maglinis, naglarong konti, and nag-edit ako. So yun lang. And si Jan, busy din siya. Bumalik siya sa shed kasi pinagpatuloy nila yung ginagawa nila kahapon. So, yun lang ang naging ganap. And si Sak. What happened, kuya, to Zachary's bike? His tire got flat. Yung yung gulong ni Sak nag-flat kasi na may nadaanan ata siyang sharp na or pako. It's not working. And yun, bukas maglalakad siya kasi 'di ba? Nagbabike na sila pa puntang school. Kuya, what's that noise, kuya? Okay, not now, kuya. Daddy is watching TV and then you're playing drone and turn it up, thank you. I turned the thing off. And sabi ni Jam, are you gonna buy a new tire, Han? Yeah, Kakaano pa lang doon ni Jam, kakapump niya lang daw kaninang umaga. And ayun, pumutok. Inaalis ko lang yung mga nag-dry ng mga kutsara, tinidor, tsaka plato. Yung ginamit namin kanina ni Holly. There's one here. And ako, ang ulam ko, ang kakainin ko ay the same from yesterday. Magluluto ulit ako ng mushroom. What happened? What's that? The remote. Remote for what? I don't know. Here. Oh my god. It's not Holly. Holly, can I change it? Ito, mushroom. Sorry naman sila sa Baba! Kuya Storm! May dalawa pa akong mushroom. Mom, what we have to do? Steak? Mashed potato? You want mashed potato? Yes. Kuya, what do you want? What do you want? Ayun ko yung steak. Is it 2 minutes noodles? No. 2 minutes noodles. Including chicken? Chicken? It's in the freezer, Kuya. Cold. Yeah, it's in the freezer. Ah, the cold one? Yeah, I still have. Yeah, I want that one. With rice. O, si Kuya, nag-back out si Kuya sa steak. So, kay Sakrin dyan na lang sa kay Holly. So, ano lang ako ng potato. Mashed potato para kami. Ano yung para ako dito? So, mashed potato and steak. And then sa akin, mushroom and chops. Kalalabas ko lang ng chops. Nakalimutan ko na ilabas siya kanina. And kay Jan, carrots and peas. And ito, hindi ko pa rin nahihiwa siya, oh. Mamaya hiwain ko to ngayon. As in, mamaya after ko pagkaluto ng mga kakainin namin. And kanina kasi yung baon ng mga bata ay peach kasi meron pa kaming peach and grapes. So yun ang binaon nila. Pero eto ngayon, hiwain ko para lumamig siya and para mabaon din ng mga bata. So maghiwa muna ako ng potato at magbalat. Kukulang ko na yung ating potatoes. And si Kuya gusto niya raw na fried rice. So may trap akong kanin dito kahapon. So eto na lang ang ipa-fried rice ko para sa kanya. Ipa-pat-dry ko lang to steak ni Jan at ni Zach. Not yet. Nagtatanong na siya kung gano'n na yung steak niya. Not yet. Nanonood ako ng Korean. Ganito ako sa kusina pag nagluluto. Yung Korean drama, naka-on lang. Minsan nanonood, minsan naka-on lang talaga siya. Para marinig ko lang yung Korean. 30 minutes, ha? Is that alright? Gutom na si Sa. Well, you have to wait. I have to cook.
30 minutes, I said. No, both you're wrong. What do you mean I'm wrong? And etong steak, lulutuin ko siya sa air fryer kasi gagamitin ko yung isang maglalagay lang ako ng garlic powder sa steak ni Johnny Boy and ni Zachary and pepper steak. Yun lang ang nilalagay ko. Minsan may olive oil, may butter. So, depende. Kasi eto, lulutuin ko siya sa sa air fryer ngayon. Kasi, yung isang, lutuan, gagamitin ko kasi magpa-fried rice ako. Para sabay-sabay sila maluto. And si Jang gusto niya rin daw ng egg. Sunny side up egg. Do you want sunny side up egg, Sak? Egg! And si Kuya, nagdiligaw. Sak, your turn. And naglalagay ako ng aluminum foil sa air fryer para yung oil na. Yep. So, ayan yung steak natin. Oh. Yep. What egg? Like yesterday? Not the bally egg. The bali one? Gusto niya ng scrambled eggs. Si Kuya tsaka si Holly naliligo na. Suck your next. Go. So, ayan na yung steak. So, magiging maingay na to. What? Okay. Balatan ko na yung garlic para sa fried rice. And hatiin ko to sa dalawa. Kasi gagawa ko ng sauce para sa mushroom. And eto yung scrambled eggs na gusto ni Sak na parang sa bali raw. And alam nyo ba ang eggs namin, ang bilis maubos. Ayan. Konti na ito para sa sunny side up. And ayan, tapos na siya maligo. Bango-bango. And who cooked this one for me? And dinala niya ako dito. Ito yung pagkain ko habang nagluluto. Thank you, Baba. So, yung steak hindi pa siya tapos. Inoff ko lang kasi hindi niya ako maririnig. So, balik natin siya. Okay? Mom, look at how I do it fast. Ha? Look at how I do it fast. Are you running fast? Go. We had a shower. I know. Exact sky. In my world, don't worry, darling. I just smile. So, sinishake ko to para maluto yung sa ibabaw. Pero, i-flip ko rin siya later. And yung potato, ayan, still cooking. Ayan, nabaliktad ko na siya. So, mabilis lang ang ating scrambled eggs. Na yung scrambled eggs and magsa-sunny side up na ako. And, what? How much minutes? Why? Are you really hungry? They're not bad. What do you want? Sunny side up and this one, the bali one. Yan ang gustong-gusto niya. Both? Okay. Kanina niya pa kinukurutan. That's enough. That's enough. Oy. Hindi ka naman. Kanina niya pa kinukurutan. That's enough. That's enough. Oy. Hindi ka na makakakain mamaya. Luluto ko na rin yung sunny side up eggs. Hi. Eto na, luto na yung isang side ng ating steak. Nandun sila. Ang ingay niyang mag-aama. Naglalaro sila doon. Babaliktarin ko lang siya. Ayan. Pero, tanggalin ko muna tong liquid dyan. Wait lang. Natanggal ko na yung liquid. Ngayon, baliktarin natin siya. Ayan ang itsura niya sa kabilang side. So, ayan. Nag-gulp sila doon. Ready? Not yet. Well, I'm not eating more already. Ito, hindi na ito makapaghintay. Tama na, ha? Tama now. Tama na, ha?
enough. Ilayo ko ng... Oh, Saki boy. No. That's enough, Baba. Ilagay ko na yan dito. Kasi mauubos yan ni Sak bago pa kayo mag-dinner. Ito na yung tatlo. Ito para sa mga bata. And ito kay dyan. Dalawa kay dyan. Tapos isa sa akin. And ayun sila. Naglalaro ng golf. Ball. Swing. Here again. I'll get it right. Alright, look out. Yeah, stop now. Ganyan lagi ang ginagawa nila guys paghapon. Pag nanonood ng news. And yeah, lagi niyang tinuturuan si Kuya tsaka si Sak. Pero si Sak nandun sa kwarto ni Holly. Luto na pala yung ating steak. Ito siya, tinakpan ko lang siya para yung init na save. Okay. And niluluto ko na rin yung fried rice. Malapit na to. Garlic lang ang gusto ni Kuya. So, hindi ko siya linagyan ng egg kasi may eggs naman siya eh. So, garlic lang talaga to. Ito yung gravy para sa steak and kailangan ko lang bumili ng another gravy kasi paubos na yung aming gravy dito. And tingnan nyo yung eggs. Dalawa na lang. So, kailangan ko rin bumili ng eggs. Ito na yung food ng mga bata. Tsaka kay Jan, patayin ko lang yung akin para marinig nyo ako. Ito kay Kuya TJ, mayroon pa akong leftover na chicken yung binili namin para kay Jan nung nag-grocery kami. Tapos may steak and sunny side up egg and fried rice with garlic. And ito kay Jan. And mainit pa yung steak ni Jan. I love steak. Yes. Oops. Alis yan, Baba. Andito na sila. And lagyan natin to ng gravy. I don't like baby. You don't like yours? I don't like baby. Okay, this is not yours. This is Daddy. I Ayan don't kay like, Jan. and I don't like baby. Okay, eto kay Holly. Ayaw niya raw ng gravy. Meron siyang mashed potato, tapos sunny side up egg, and scrambled egg, tapos veggies. Eto kay... Kanino to? Bless you. Kanino to? Si Sak, ang dami niya. Do you want gravy, Sak? Yes, please. Eto kay Sak, meron siyang steak. Mom, I want on my egg. I want on my egg. You want some on your egg? Yes. Mom, can you take my What? can you take my egg off and put gravy on my potato, please? Potato. Kasi yung potato niya, ginaya niya si Daddy niya. So, do you want me to put gravy here? Yes, please. And put your egg? Yeah, please. So, ayan kay Sak. And meron pa siyang... Not on that one because there's gravy down You want more gravy? No. That's enough. on that one. Gravy? Yes, please. Oh, That's ayan. enough. Scrambled eggs. Sunny side up egg. Ang Not lakas siya. ready yet. Nandito na sila. Here, honey. I have a lot. Where's my Oh, thanks for that. Looks. Oh, hot. Okay, Kuya. You want gravy, Kuya? You don't want ketchup? Who's all that? Kuya TJ. Yeah, you want. Look at Sak. Zachary. Can you lift it down? Okay, ako na, Papa. Okay na. Excuse me, Come on, can you bring it to Holly? Oh, hurry up, Baba. Okay, thanks, Kuya. Kuya will bring it. Okay. What do you need? And yung akin, andito pa yung aking, and meron pang natirang chicken wings andun. Yung ano ko to, yung chop. So, lutuin natin yan. Kumakain na sila si Kuya. Naglagay siya ng gravy sa fried rice niya. How is it, boys? Good, Han? Holly, eat your food, please. Tapos na siya, oh. Good, Han? Beautiful. Simot sarap. You're not finished. Sa akin, hindi pa rin, guys. Yung akin, eto pa rin. Ang bilis ni diyang kumain. Tapos na yung boys. Ayan kay Kuya. Wow, good job, Sak. Si Holly umiyak kasi siya na lang naiwan sa table, oh. Finish your food. You're almost done. Hinihintay ko maluto yung mushroom. Hugasan ko muna tong mga kinainan nila. Si Holly, andun pa rin siya. Eat na, Baba. Finish it. Come on. And eto yung aking lamb chop.
Come on. Tapos na siya. You done? Yes. Hindi niya masyadong kinain yung vegetables. Ayan. Pero marami naman yung nakain niya. Wash the bowl. Good job, Holly. Good job. How you know it? How you know it? Ito na yung dinner ko, guys. Ayan yung mushroom with mozzarella and tomatoes and basil and yung lamb chop. And nag-steam pala ako ng, nabanggit ko ba? Nag-steam ako ng spinach and ayan yung mixed vegetables. And ito yung aking sauce. So, kakain ako, guys. And yung mga bata, mamaya magdi-dessert sila. Si Jan ang magbibigay sa kanila ng dessert. Kain tayo, guys. And ito yung aking sauce. I-Instagram ko to. Hello. Wait for daddy, ha? Ang sarap ng sauce. Ayan, guys. Yummy. Kain. Kain na ako, guys. Bahala kayo dyan. Hinihintay nila si daddy para bigyan sila ng ice cream. Ayan, oh. Yung mushroom. So, naglalaway ako. The best tong mushroom na to. Na may sauce na balsamic. Sarap. Nakalimutan ko mag sana black cross. Sorry, guys. What movie is that, kuya? Hoy, 8:30 ha? What movie is this? Happy Gilmore. No, you guys. No? You've been watching that over and over. Ayan, binibigyan sila ng ice cream for dessert. And alam niyo bang 8 o'clock na, pero yung araw, ang taas-taas pa din. Tingnan niyo, ang liwanag pa sa labas. And yung pagkain ko, ayan. Almost kalahati ko na yung mushroom. And ang sarap niya talaga. Grabe. Sobrang sarap. So, i-end ko na tong vlog, guys. Yun lang naman yung ganap namin today. Wala masyado kasi wala naman kaming pinupuntahan. And si Jan, sobrang busy niya ngayon. Kahit hindi siya nagpi-fishing. Busy siya. So, yun na yung vlog, guys. Thank you. Good night. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night, people. Oy, say good night. Good night. Han, good night. Alright. Good night. Good night. Sorry. Paradise, tell me who you seek.